Sorry lang. Thank you. Para sa date niya, deal. Ano yan sana, bilangan. Butan mo daw kuya mo ng sarap yan na ano, kaysa aga ko na lang himuon niya da. Pwede ko, Sarap na ref, sa ref. Para dili mo ra. Lubay. Para makakuha ka nito, kailangan mo ng 3 yeses. Si Kuya Jimmy. Everyone. So, para sa akin, alam mo, parang naglalabutan. It's a yes for me! Hi, thank you for watching. Tomorrow night, asahan ang isa na naman 1,000 of talented kids. Hi, Bang! Bibigyan ka ng chance na nagkaroon ng sarili ng title. Anong gusto mo? Hindi na po. Kasi po, magaling po ako magluto and ang specialty ko po lutuin ay chicken fingers po. Ang maitatawid na parang heartbroken ang kanilang condition. Thank you for watching. Don't come me amor. What it means? Junto Kwan. Thank you for the thumbs up. Thank you so much. Basta lang maginawan po dito pre. Hi, Chris Day. Hello. Si Saba Miss Zaros. Hi, si Saba Miss Zaros. Ano, masakit ang ulo ko pag... Thank you for the thumbs up. Thank you for the flowers. Saba. Thank you po. Faizan. Hello, where are you from? I'm from Philippines. Faizan. Gab, paluway man. Gab. Gab. Gabriel, paluway man. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. Where are you from, guys? Si Saba Misaros. Hi, thank you. I love Philippines. I met many girls in Dubai. Okay. Are you from Dubai? I'm
subscribe. Thank you so much, Igor Lagradela. Thank you. Thank you for subscribing my channel. Makakilala. Sige, sige. Sige po na. Salamat. Thank you, Igor. Pero pwede na magpaskil ng poster. Thank you for the thumbs up. Mostly they are doing jobs in mall and massage spa. Yeah. What do you do? I'm doing live. Yung sitwasyon ng kapatid mo, may butas siya sa puso. Kailangan namin asikasuhin. Thank you, my team. Thank you so much. I'm doing live. Ang sinasabi ko lang po, dalawa po yung anak niyo. Kaya naman, ang tigas ng ulo mo eh. Hindi ka ba naaawa sa kapatid mo? Can you give me your Instagram? Hindi ko talaga siya mukhang kapatid. I'm not active on Instagram. Julian, alam mo, kailangan sana namin yung suporta ng ilang pangalan. Pero makikisabit Oh talaga my sa God. problema. Ayan! Adrian, good day to you. How are you? Hi, Adrian. Have a good day. Bicol, Colaton, Paguntalan. Hi, thank you. How is weather there? Weather here? Warm weather. Warm weather here. Tap the like button, guys. Thanks. Thank you, my team. Jongjong Vlog. Hi, Jongjong Vlog. Thank you for the thumbs up. Thank you for the thumbs up. Hello from Canada. You're now late. Okay. Nice to meet you, Edward. Good evening, folks. Good evening. Hi. Good evening, sir. Jongjong Vlog. Good evening, boss. Good evening din po. Kuya Gab. Ano po? Ano naman? Diba, sabi mo gusto mo makilala yung mama mo? Dance us for... Dance us... Dance us. Hi. Hmm. Nag-live ako. Nanin kakaon mo? Popcorn. Popcorn. Luluto sa amin. Ano yung niluluto? Popcorn. Kanina. Yung binta. Pinalive. YouTube. Ha? Sa YouTube. Umudan mo ako. Mag-comment ka doon. Nakalive ako sa YouTube. Tanong ko dapat na. Sheryl Ohm. Tanong mo ko lang pag na-live. Okay, Jan. Tayo nila ka. Oo.
Seed. I eat dragon seed. Dragon Balls. Dragon Ball. Thank you for watching. Where are you from? I'm from Philippines. No, I'm not yet married. Hey Ronnie Balwer. Who you talking to the window? I talking my niece. No, my nephew. What color is your bra? Black. Through window. My nephew. Kilala niyo po siya? Mango. Hi, Mango. Salamat po sa Anan, don't ask questions like that. Thank you, my team. Jaden. Ilan ka ang oras ko po ngayon? Parang tatahimik mo ngayon. Tumigil ka na sa pag-aaral. Baka mamaya nagdodroga ka na. Wah! Ako naman ito nagtatrabaho para makatulong sa I iyo. don't understand your Pagbalik school? what you say are admin. Hi, Chuck Disco Remix. Hello po. Hi, Chuck. Thank you for... Salamat sa pagpunta. Kung saan ang asawa mo? Wala. Wala akong asawa. Sa ngayon. Thank you sa 14 people na nanonood. Salamat. Salamat sa tumatamsak. Thank you. Choose me, lol. How I choose you. Hi, Chuck Disco Remix. Salamat po. Salamat po sa pagpunta. Thank you so much po. Naghahanap pa lang ng asawa. Darating din yun. Hindi naman namin pinalaki. Hindi lang fun. Hindi ka iniwan ng papa lola mo. England. Edward Bakit wala sa bastos English. Kasi ulihin mo hindi She's talking to me in Tagalog. Thank you. I don't care. Hi, Tattoo34. Hello. She is supposed to be talking in English also. Thank you for the 13 thumbs up and 16 people here. Thank you so much. Hello po, kuya. Hi, Jainab. Better you tell her also. Better environment donation. Don't miss this You look sexy and beautiful. of resilience and Ganda mo, Ning. Salamat po, Tito Sunny Official. Thank you po. Sanderford is out. Milo is in again. Ngayon, makikita natin yung difference Ay, ate pala. Okay lang. ng transformation mo at ngayon. Napagkama lang. Wow, lots of Tagalog now. Tito Sunny is the guy from yesterday. No. I think no. I don't know. I think. No? Ganda mo, te. Salamat po. Bakit? Sa camera lang maganda. Sa personal, hindi. Yes, he changed his name. I don't know.
You're so pretty. Ang ganda mo po. Taga saan ka po? Taga Bicol po. Hindi mo kailangan magpasalamat dahil like this yung maganda ka. Thank you so much, Tito Sunny Official. Thank you. Geraldine Burik. Pabati naman, Sandy Mark. Kailan ulit tayo punta bundok? Hi, Sandy Mark. Punta tayo ng bundok, next week. Taga saan kayo? Bicol, Bicol. Dito English or you get out. Hindi maganda ang mod mo. Ang mod ko. Oh my God. Mas creamy at mas makapit. You are very cool. Thank you. Guys, alive. Like ng 9 out of 10. New Great Taste White. Clear hair to 100% more hair damage. Cheryl, what did you say about where you from? It helps build hair Who? Preparing 100% Oh. more damage from first wash. New Pantene Water Hair Treatment. Who? Ang hirap naman kainin ng dragon seed na to. Sabi nga wala daw ginagawang pangit ng Diyos. Lahat ng ganda. Thank you po, Tito Sunny Official. Salamat po. Oh my goodness. Lahat na lang. Are you very big? No. I'm not big. I'm small. Kunyari. Pinag-hide mo. Anong nangyari? Dito ka na. Nangyari. Ricky Boys Vlog. Hi, Ricky Boys Vlog. Yahoo! Coming back. And stay up to 100% dandruff free every day. Head and shoulders. Your breath ka muna. Right now, dapat Walang bright and fresh as I move. So I use your Musarator now tayo. combining Gluta Ano Plus yun? Shield cups with 5 brightening benefits and 5 protection benefits. For brighter underarms that stay fresh as you move. Rexona. Salamat po sa nanonood. Salamat sa nagtatthumbs up. Moderator host. Hi Ricky, Boys Vlog. Sana mabawasan na yung pagtambay ni Jasper sa ospital. Sana wala nang customers na magka-cancel ng order. At sana wala na kayong magtatanggap ng fake booking. Scott si sinira ng moderator mo ngayon ang channel mo. Mod me, tutulungan kita.
Nako, pag walang jacket, walang tambay sa life mo, puro daan lang yan. Scottsy. Oh my God. Ano siya? Tagal mo rin siyang hinanap eh, no? Nangyari. Jerry ko pala ang gamit yung pangalan, kaya hindi mo siya Oh, hindi ko nabasa. Oo, yun ang pagkakataon mo, anak. Para makilala ng tatay mo. Hindi ko naiintindihan. Bye. Bye-bye, Ricky Vlogs. Thank you for joining Ricky Boys Vlog. Ano ang decision mo? Susuportahan ka natin. Linggar. Linggar. Hello, Linggar. Baby. What? Thank you for 15 people here. Thank you so much. Hanap na kita pa. I didn't get a jacket then. I'm leaving with that. What? What? You're leaving? Nagulat kami nung naghanap ka kay Jericho ng madaling araw. Madalas kasi pag nag-aaral to may atraso siya. Ano ba siya sa'yo? Yahoo. Yahoo. Wala po. It's the best. Si Jar, 20 years na po kasi siyang hinahanap eh. Kaya pala hindi ko alam. Si Jerry ko na pala yung ginagamit ng pangalan. Kung may pinagdaan, kaya nagpapakalan. Thank you for 17 people here. Thank you so much. Thank you for 17 thumbs up. Sorry. Jericho! Jericho, may naghahanap I'm sa'yo. here for you there. How are you? I'm always fine, Scott. Thank you, Scott. Scott for English. Do you have a master? Master for what? Sige po. Thank you for the 18 people giving a thumbs up. Thank you so much. Pwede bang pakibigyan ko ni mamaya? Hi, Atar. Hindi ko kasi hinintay na nangyari ito eh. Gusto ko lang po sana mabalik-balikan. Sige, walang problema. Doon muna tayo sa reservoir. Yes, she does. I have a friend in Bicol. He's married to Pinay. Oh, really? We're in Bicol. Titas Hermosas, mi amor. Hi, Lucas Romero. Mayong gabi. Hi, Felipe Acampado. Mayong gabi man sa'yo. Marahay na gabi. Thank you for the thumbs up. How old are you? I'm 40 years old. Oo, yung nabuntis mo. 40. Lucas in Spanish said, you have a nice, remove him please. Okay, Lucas in Spanish said, you have nice breasts. Lucas? Who's Lucas? Who's she? Where? Ah, Lucas Romero. Oh, welcome back here, Stephen Paul de la Ford. How things, Cheryl? How GS? Guess it's lovely. Have a good day. Just passing through. Oh, thank you, Sir Stephen. Good evening, my friend from Isaac 5. I remove him. Thank you, my team. Hi. I hope if Spanish I speak that. Thank you so much, Scottsy. Hey, hey, baby. Yeah. Mark Antinozzi. Hi po ate. New hair. Hi, Nishimiya. VTuber. Nishimiya, hello. Hi, Guapaday, Mystery Man. Watching po from Caloocan City. Thank you, Nishimiya. VTuber. Thank you. Thank you for the thumbs up, guys.
You want great hair? Thank you. 11 people here. I sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooths out your chat easily. Where are you? It's not Girl, are you single? I'm from Philippines and I'm not single. Push natin ang sustansya para sa paglaki nila. With Sustansya Young Crispy, nagawa sa Alaska. Bawat pritong ulam, isustansya. Where in the Philippines are you from? From Safeguard extra strong. Bicol. Sure soft. From Bicol. Go on. Salamat for the moments with Cornetto Disc. Creamy ice cream. As you chocolate disc. Gavin via blogs. Philippines ka po. Living here in the Philippines. What? I don't know. No? Angelic Hendrick, no. Marina Ford, BWC? What means? Mark Antonia Lisa, hello. Switch to Marina Ford. Love? Oh my god. Yes, Bicolana. My friend and his wife is in Sorsogon. They married 5 years. Oh wow, really? Wow, I love Sorsogon. What are you eating? Dragon seed. While protected. Armor for adventure with Biogenic. Thank you for Nanood naman siya. Pinasik ka. Kinuskus pa. watching. Switch to new Ariel Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang plancha. Lower kuskus sa washing machine. $7.50 lang per wash. Nice eating that before. Where are you from? Gaban via blogs. Where are you from? I like dragon seed. I have some also. Okay. Not single, so you are double. It's a dog deal. Not yet double now. But soon. MD Sohag. Hi MD Sohag. Oh my god. Guys, keep your comments clean or you will be banned. Thank you for that 20 thumbs up. I'm from Philippines. And you, where are you from? Like and subscribe. Guys, thank you, Mr. Man. Thank you so much. Thank you for the 21 thumbs up. I'm from USA. Where are you in USA? I'm from Philippines. Joke, I'm from Philippines. Where are you here in the Philippines? Thank you for the 21. Pagkatapos nun, Where are you here in the Philippines? Gab. Tawag doon. gusto mo ba na dito tumira? Dito natitira si Manoy. Wala kayong matatapos na bawas kung ano na gagawin niyo dito. Babantay lang yung safety pin ko. Alam ko pa rin mga kabuti at hindi para sa kanya. Usapan, lalayuan mo yung tiga ngayon. Tayong tatlo, sa bahay. Dito, nagtrabaho si nanay dati.
aalis na ako dito. Dahil babalik siya. Susunod ka sa lahat ng nagsasabihin. Let her come back for me. Hangad at katotohanan. This is one of my expertise. I hope ay protektahan. Ikaw ang gumawa ng problema. Para ikaw din yung gumawa ng solusyon. Dahil mo nakita na Wendell Scott. Hello, beautiful Morena Filipina. And I miss the Philippines so much. Thank you, Wendell Scott. Where are you now, Wendell Scott? Thank you for the 23,000. Sinong hindi nakakota? Wendell Scott. Pagpapasaktan ng puso ko isip. Ano mangyari? Nanganad ang bawat Pilipino. Right time. Chicago, USA. My cousin, she live in Chicago, USA. At gabay ng magulang ang kailangan maaaring may masisirang tema, lenguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi ang I don't wanna put it in place. I just said I want to hold. Malaking sana natin. Salamat na rin kasi hindi mo siniraan sa kanya. Napakaganda ng pagbabalay mo sa anak natin. She lives near in Chicago. Okay. kaya sana Is she as lovely Going as to she? Korea Yes. Art. She's so pretty. She's so lovely. She's single. ako dyan para lang makasama ka. Sana magpakatino ka na. Para maging daan yung anak mo, para mapapabuhay ka na, ha? Huwag kang mag-alala pa. Sasamahan Oh my God. Bakit ang dami niyong ano ngayon? Siguro tayo pinagtulungan natin. Ito yung purpose ko Simula pa to kanina. para matulungan ka magbago. Tama na Twitter na ha? Sa kanila, nangako siya na mag-drugs. Hi, Sheryl. Mukhang malungkot ka. Kakayanin. Hi, thank you, tita. Kumusta po? Hugo. Kumusta po, tita? Wendell, her cousin is single. I miss the beautiful ladies, the delicious food, and the overall culture of the Philippines. So, thank you, Wendell Scott. Hi, Mom. Hi, Hugo. Thank you for the 18 people here. Thank you so much. I'm coming. Where are you from, Hugo? Where going? Sino yun? Dati mo asawa? Jai, sorry na. Magbabago na ako. Nahanap ng ibang trabaho. Sorry. Balik ka na. Saan ka ba? Huwag ka nang nabuhi sa inyo. Dito ko muna sa akin. Mas kailangan kita. Thank you for the 22 people here. Thank you for watching.
Thank you po sa nagtatamo sa... Huwag sa pagkakataon, pinipili ko tumagal sa pension house para mas mabantayan ang alagaan si Papa dahil may naman siya ng Oh, salamat sa nagtatamo sa... Pasensya ka na ha. Imbis na yung sumusuporta sa'yo, tutulog ni Kaya. Ay, naku po, basta tuloy-tuloy yung healthy lifestyle nyo at gagawin rin kayo. Tulungan po kita maghanap ng trabaho. Naku, mabuti kong may tumulong sa akin. Nalalagay ko sa application ko. Ang work experience ko ako. Ay, naku pa, kakanega mo talaga positive lang. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Meron ang meron di tatanggap sa inyo. Salamat sa tumatamo sa... Mag-isip ba tayo ay pagdasal natin yan? Ikaw na nga, huwag maniwala sa Diyos. Naawa ako dito. Sa lahat ng pinagdaanan niya, nasa siya na walang faith kay Lord. At dahil doon, alam ko, mas lalo ko siyang dapat ipaglaban. Inalis ko si Papa sa pension house para mailayo sa mission. Ang kaso, pinag-iwalay ko ng isipin dahil sa COVID-19. Kaya nang mag-GCG, sinulit ko nga ang pagkikita. Happy anniversary pa! 1 year and first time natin nakita. Saan nga to? Ha? Ah, sorry. Hi, team. Sorry pa kung sanay From hindi ko Tita. makaya pag-iyak sa inyo. Yes, it's in the other room. The TV is... Yeah, the TV. How old are you? I'm 40 years old. Hi. Oh, sorry. I thought... Thank you, Tita Marie. Ralph. What? Sorry, no kids for Sharif. Bye. Thank you, Tita. And your chest is covered with a shroud, so we can love you. Huwag ka mag-alala, sasamahan naman kita eh. Hi, sexy mommy. Holes. Harley. Dave. Oh my god. I'm doing live. I'm eating dragon seed. Ikaw yung pala sa buhay ko. Hindi ko akalain na ang taong hindi susuko sa akin. Thank you for the thumbs up. Sa kanya. Lisa Vlog. Hi, Lisa Vlog. Someone must open the prison cage today. So many purpose on me. Yeah, since morning. What happened today? Yeah. Yeah, Tita, since morning, my life. Oh my god. Hi, Paul.
Hello. Kung mag-alala ka, gagaling ka rin, di ba? Gagaling ka rin. Tutulong ako. Gab, kuya. Baba mo nga mga ng tabi. Gab. Ano pa? Mga lunan. Baba ng tabi. Nalagas din. Baba mo. Ate Sheryl, ilang taon po kayo doon sa profile picture niyo? Saan? Sa Rose mo na ako. Sa Facebook? Dito sa YouTube? Hi, beautiful. Hi, King B. I'm fine, Ezra. Sa profile po sa YouTube po. Matagal na yun. 100% for hair damage. New Bottom hair treatments with millions of curl vitamin molecules. They help build Ilang hair time? damage immunity. Prepare you 100% more damage. Nakalimutan ko na. Baka ano, Hair treatments. about 38 years old ako. Nasa profile picture. I'm 40 years old now. Out walking today about 20 kilometers in the mountain. Wow! Wow, wow. That's great. Health is wealth. Kahit nagpapasok na sa kanila, marami ka pang gustong gawin sa kanila. Pero hindi na nakakalaman. At ang plus na, Po? at asistensya ng PS na para sa iba. Para tuloy yung tibay. Ano pa sa aga? Ano ba? Inom ka? Nag-inom? Oo. Dito na. Ano pa sa aga? Suara. Birthday ko ni Ma'am ano? Yung Susan. Saan na? Bumunta ka? Kaya makarating sa atin. Ano yung resource? Ay, makalat ka sana. Una na ako. Bata. Magharap ka ng bako. Harap ka na lang. Kaya ang trabaho. Kung magluto, doon ako magluto. Ano na katabuan? Pero bakit? Sa akin na yan. Ito mo na lang ako. Ako na ako. Meron naman nga yan. Pero may tumbasaya. Ano ba do? DIY. Do it yourself. Ano kaya ko like? Ano na yung ay Ay ano? Ito. DIY. Ano yun na? Malaso. Basta mauna. May 3 times na gustinis. Limot ang pinaras ko. Oo. Dapat malinis. Dapat kahit. Gab! Gabriel! Wala na. Ayan, wala. Sir, team, I'm sorry. Thanks, no problem. You are 40 years old and you look young. You, Nazir. Miss Cheryl, how many boys did court you when you were still a teen? How many boys? 1, 2, maybe 5. Guys, tap the like button for Ella. But just card no boyfriend when I'm 10 because my parents are so very strict at my young age. No, not possible having a boyfriend when I'm a young age. Pwede mo nang bigan sa kanya para sa pumunta rito eh.
siya sa'yo. Ay, Thank you for the thumbs up, everyone. And thank you for watching. 17 people here. Oh my god. Thank you. tuwang si Mama. Unang sa pagsakit sa bata. Mm, mm. Jai, huwag kang maingay sa papa mo. Nagsabi ako sa'yo. Bumalik ulit si tatay mo. Baka sabihin mo ako na Leoneto. naman sa mga ibigay sa papa mo. Basta ako, Hello, Jai. good afternoon. Hi, Leoneto. Musta ka na? Kasi dito fan. Okay lang. Para magkakilala. Ikaw, kumusta ka na din? Where you from? I'm from Philippines. Leoneto. And you? How about you? Where are you from? Massage, bilis ang service ko. Thanks, sir. Uulit din, boss. Where from? Hello, hi Mark Atlas. Hi. Pabati. Pabati man. Sandy ito. Hi, Sandy! From from Binacuan, Rizal. Mag-English ka, baka maban ka ni Tim. You need to speak English, Mark. Masumba kita sa aga, yes, sumba. Speak English, Mark. Sunday, Altas. You need to speak English. Nahigpit si Kuan. I'm from East Timor now. I live in English. Okay. Hanap mo naman maging jowa ko. Hanap ka dito. Marami dito. Kaso ano ngayon, wala sila ngayon. Good evening everyone. Mark, English, oh, di ba? English ka daw, sabi ni Tim. Hi, Tim. From my... Mag-English. You need to speak English. Wow! Dito kami sa labas. Kain namin. Bili mo na this na oishi. Kainin nyo na yan. Ubusin nyo na. You need to speak English. It's required here. Long time me. Hi. Long time no hair. Hi, I'm from Canada, but now I need a love life. Hola. Luis Vallejos. Hi, Luis. Where are you from, Luis? Leoneto, Corin. Hola. Hola, hola sa bola.
How are you, Tim? Luis, I like you. Walang pasikot-sikot mo. Hello. No. Good me. Luis Palios. Mark Atlas said he likes you. You are 40 years old. You look young. Thank you, Nazaire. I feel young. I feel young and beautiful. Thank you sa 18 people na nanonood sa laban. Ayun, sa laban ng yun. I need body. No, Luis, I need you. Please love me. You are from the Philippines. Yes, we're from the Philippines. No lang. Pagmamahalan ng pagdasal at agdasal na siguradong nakag-usap sa susunod para. Kasi natanggal mo, bigay isa siyang love na masaya lang. Hindi naman siya masaya palagi, but you choose to be happy. Thank you kasi nung nag-out Sarado ko na yan, ga. tinanggap niyo kami. Ano ka? Hindi ka? Nasa solar-powered sa Manila Farm sa San Pedro, Laguna. Pero, ang gawin lang. Ang kanilang kwento sa Nauto, ngayong Thank you for the thumbs up. Hi there, Mike Delezo. Hi. Are you single or in a relationship? Alright, I'm fine. How about you, Head Mike? and shoulders every day prevent dandruff and piping from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Do you know love? Do you love babies? may bilis-bilis doon. Why? Why you asking? Bilis-bilis na subok na. Joke lang. Hindi lang yan. Kapagod, hindi na siguro yan. Yung mga all-day with value. Well, you be my mommy. Gusto mo mag-tira? Oh my goodness. Nas- Did you say yes, no? Sorry, it's a no. Okay. Alright. Oh my god. No, I said no. Thank you sa nag-heart. Gab, isarado mo, Gab. Maglibay is most prescribed to help prevent dehydration. Salamat sa nag-heart. Thank you so much. Okay. 16. Oh. What? What okay, Mrs. Bye-bye. Thank you for watching. See you next live. Bye. God bless. Thank you. I love you all. See you tomorrow again. Bye. Thank you sa nag-heart.